Hello guys! Welcome to my channel! It's me again, it's Ki! By the way, guys, kaya ako nag-video ngayon kasi nag-order kami kanina sa online. Kanina lang, siguro mga hapon. Kasi gabi na dito ngayon. So, nag-order kami sa online na actually first time ko mag-order sa online. Kaya medyo kabado ang lola nyo. So, pag-order namin kanina, agad-agad ngayon dineliver. So, magtataka ka bakit ang bilis. So, pag nag-order lang dito, mga 1 week, 2 weeks, mga ganon. Kaya minsan nakakapagtaka, diba, na bakit ang bilis? Ang bilis dumating. Tapos, first time din namin na ganon. Kaya, at saka maganda siya. Titingnan natin kung talagang maganda sa personal. Yung, relo ang in-order namin. Sabi kasi doon, pampasalubong sa Pilipinas. Hindi rin pampasalubong sa Pilipinas. Kaya, yung presyo na, okay naman. Kaya, tinry namin. Tinry namin na mag-order dun sa online na yon. So, hindi ko muna babanggitin yung online kasi hindi naman natin alam kung kung maganda nga o pangit. Mahirap na makapagsalita tayo ng 'di ba? Mas mahirap yung ganun. Kaya pero doon sa picture ang ganda niya. Malay mo, tingnan natin mamaya kung maganda siya. Hindi pa ako naka-uniform pa ako kasi excited lang magbukas ng yung in-order namin kanina na mga relo na pampasalubong. Kaya, ayan, may tawag na. May tawag pa. Wait lang, guys. Wait lang. 9 o'clock. Okay. Thank you. Sorry, guys. Na-interrupt tayo kasi tumawag yung, nagpapagising ng alas 9. Sasabihin ko muna dun sa kasama ko kasi baka makalimutan ko. Wait lang, guys, ha. Wait lang. Puntahan natin sa kabilang kwarto kasi baka tulog na. Neng? Tumawag si, Tox. Neng daw. Buti na lang gising pa. Kasi papagising yung, yung bata. Kailangan alas 9. Kasi may online class sila. Tapos na rin yung duty namin. Kaya, pahinga na rin. Kailangan, magpahinga na rin. Ayan, pakulot-kulot pa. Ang lola nyo. Charot. Okay guys, by the way, let's go. And first time ko mag-unbox. I'm so excited. I'm so excited. Samahan niyo ako. It's so thanks. Oh, you know you love me. I know you care. Just shout whenever, and I'll be there. You want my love, you want my heart, and we will never, ever, ever be apart. Are we an item? Don't quit playing. We're just friends. What are you saying? Said there's another. Look right in my eyes. My first love broke my heart for the first time, and I was like, baby, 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 oh, like, baby, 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 no, like, baby, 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 oh, thought you'd always be mine, baby, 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 oh, like, baby, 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 no, like, baby, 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 oh, thought you'd always be mine, oh, for you, I would have done whatever, and I just can't believe we ain't together, and I wanna play cool, but I'm losing you. I'll buy you anything, I'll buy you any ring, and I'm in pieces, baby, fix me, and just shake me till you wake me from this bad dream. I'm going down, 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 and I just can't believe my first love won't be around, and I'm like, baby, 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 oh, like, baby, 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 no, like, baby, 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 oh, thought you'd all. Ayan guys, nakita na natin lahat ng in-order natin. So, satisfied
customer naman ako. Kaya sasabihin ko bukas sa mga kasama ko, baka gusto nila mag-order, ibibigay ko na lang sa kanila kung anong online shop na yon, kasi maganda siyang pampasalubong. Hindi naman nakakahiyang ipamigay o pasalubong sa mga kaibigan natin or sa mga kamag-anak natin. Kasi hindi naman kami nakakalabas nito for 5 months na. Almost 5 months yung makakalabas. Kaya nagtatry kami sa online. Pero baka by November, makalabas na kami. Tinry ko lang naman kasi kaya nga first time ko mag-order sa online. Tinry ko kung anong pagkakaiba noon. Siguro dahil medyo mataas ang price. Kasi actually may VAT dito. 15% VAT. Kaya medyo mahal ng konti. Pero okay lang kasi hindi na hassle sa atin na pupunta pa sa labas para lang makabili ng mga yun. At least de-deliver na lang nila. May charge naman siya, konti lang naman yung charge niya kasi sabi malapit lang daw, kaya yun ibinigay nila agad. Kaya nga nagtataka kami kasi ang bilis. Bakit? Oh my G! Mostly naman ang mga online 1 weeks, 2 weeks dinideliver. Kanina nag-order kami ng tanghali, ngayon dumating na gabi. Kaya nagtataka kami. So, ibig sabihin, malapit lang. Kasi kung malayo, around the KSA lang sabi doon is, baka malapit lang sila dito. Kaya naibigay nila agad. Paano kung wala tayong Andabels? Next week pa pala. Hindi na makukuha yun. Hindi ba nakakahiya? Buti na lang may extra Andabels tayo na pambayad. Kaya yun. Sabagay, hindi naman tayo mag-order ng ganun agad-agad na hindi tayo pasiguro. Kaya mag-order tayo, kailangan pasiguro na hindi. Katulad ng ganyan, mag-order tayo, hindi natin maasahan, hindi agad, ngayon din. So, saan tayo maghihilip ng kaya kailangan pag mag-order kayo, lagi kayong pasiguro na may pambayad. Kasi pag ganun, mahirap na mag-order ng bibigay agad-agad ngayon na wala ka pala, nakakahiya, di ba? Ibabalik natin yun. Mag-order ka tapos ibabalik mo agad. So, thank you. Satisfied customer ako ngayon. Nagagandahan ako. Thank you very much. Please subscribe my channel. Thank you. Bye. And good night. Magbihis na rin ako kasi bukas, maaga naman kayo bukas. Okay. Bye. Thank you.